ang kamay masarap na. What more kapag may dila pa? Multitasking. Atong gahapon, murag, lami kayo itong pagka dila ba? Masarap na masarap. Masarap. Kaya sa mga lods sa tagyapon diri sa Hong Kong, mangutana ta sa itong mga lodi, mga naadiri karon mga kabayan na to. Atong pangutana sila ha, unsa man gyud ang pinakalami, ang dila o ang tudlo. So tara, let's go. Nais ko'y magkapiling ka muli. Nais ko'y mayakap kahit sa sandali. Rachel, Zamboanga. Dila o kamay? Kamay! Kamay kasi marami siyang mga movement na pwede. Kailan ka lang last nakaranas ng kamay? Kamay? Anong kamay ba yan? Nasubukan mo na ba yung dila? Opo, opo. Ano ang mas masarap? Kamay. Araw o gabi? Gabi! Pwede ba isabay ang dila at kamay? Pwede. Na-try mo na ba? Opo, ang kamay masarap na. What more kapag may dila pa? So, masarap na masarap. Mara hindi ko pero sa XFM Mara Balengkera pang nag-iisang may flawless pechay. Ano ang mas masarap, kamay o dila? Oh my God. Kamay. Multitasking. Kailan lang last nasubukan mo yung kamay? Kagabi lang. Mga 10 p.m. Nasubukan mo na ba yung dila? Dila? Oo naman. Masarap. Kamay at dila sinabay? Pwede, pwede. Ice cream at curls. Sa mga mahilig pong kumamay, keep it up. Ipagpatuloy nyo lang yan. Kung talagang masaya kayo sa mga ginagawa nyo, go! Charot. Pero before kayo magagamay, syempre, magne-nail cutter muna. Mag-ano muna yung mga ano ninyo. Sakit ba yung pag mataas yung kuko? Oo naman, matas yung kuko, masakit no. Kailangan i-ano muna yan, manicure or manicure. Single o na sidecar? Dalawa. Kasi naasa dalawa. Kay kung makaibalumog ng usahay mo hawa. May reserba dapat? Pila edad ang reserba? Kanang reserba, bata-bata na. Nga. Pangit man ang reserba nga tiguwang na. Kaya ba si mubuto? Sa usay sekreto para dili mahibawan. Ayaw gid ako. At di jud ka mangkod kung masakpan. Di ayaw gid ang Kung masakpan ka, di jud ka mangkod. Di gid mo angkon. Ayaw gid tugaan nga naipay uban. Mutugan na gani ka, awa na. Sa may pinakalami, tudlo o dila? Kanang dila gyud, kay mo muna mo tinawgod. Di makakaingon nga lami kung tudlo kay wagoy sabor. So asay mauna, dila tudlo. Pwedeng tudlo gyud. Natry na ba nimo nga gisabay nimo ng duha? Murag lisod na. Wa pa gyud ba? Wa pa. Pero basin karon matilawa na. Atong gahapon murag lami kay itong pagka dila ba? Isak pa na ba ka? Wa man kay di magtago man gid kumusta mo dila la ko. Gigabaan na ba ko pa? Basta kay ice cream man gid akong gikaon. May unsa man tong tawo. Gidila. Sa mga nasakpan diha, gaba ninyo. Mawalay ka sa aking puso. Kung bakit Hello, nasa Hong Kong po kami. Hi muna sa aking family dyan sa Zamboanga. And of course, I would like to thank XFM Zamboanga. Shout out sa mga kundi ha, taga Davao, shout out sa inyong tanan. Sa mga nasakpan, marisi ninyo. nitong damdamin